Good morning, Sisi. Tintin Babatuan. Good morning, good morning. Happy holiday dito. Tamsaktan po, sabi ni Tintin Babatuan. Salamat, Sisi. Thanks so much. Good morning. Thanks so much sa dalawang matang anyan. June Pasaway. Thank you, thank you. Thank you, Sisi. Damals of San Diego. Good morning. Good evening dyan. Shared. Salamat sa pag-share. Thanks so much, madam. Good morning dito sa amin. Hello, Tintin. Sabi ni Madam Evelyn. Tintin, hello daw, sabi ni Madam Evelyn. Madam Evelyn, labas po. Hindi ako pinalabas. May pupuntahan daw yung alaga ko. Siya naman ang gagala. Ako naman ang gumala kahapon. Pero ang daming pulis. Nakakatakot gumala kahapon kasi ang daming pulis dyan sa daan. Kaya dito lang kami sa may K11 nagstay. Nagkainan ng mga mooncake. Thanks so much sa 4 na tamsak, saka sa 2 million people in the house. Loading man, Sisi, baka signal ko. Di naman po dito, madam. Di naman loading dito. Thanks so much sa 3 million na andyan. Good morning, good morning. Happy holiday dito sa Hong Kong at sa Mooncake Festival nila.
Thanks so much. Salamat sa isang andyan at saka sa 4 na tamsak. Salamat. Thank you guys.
Shisha Vlogs, good morning ate. Sabi ni Shisha Vlogs, good morning, good morning. Salamat sa tamsak. Mami Damats of San Diego, shout out. Sabi ni Shisha Vlogs. John Pasaway, hello. Sabi ni Shisha Vlogs. Thanks so much. Salamat. Mainit na dito. Thank you so much sa 4 na tamsak at saka sa ilan. Salamat. Labas ngayon, lang ako lumabas. Kasi may pupuntahan daw yung alaga ngayon. Salamat sa 2 matang salamat sa inyong pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much guys. Kambal ni Renz, tamsak host, sabi ni Kambal ni Renz, nakatulog ka pa yata sa sa premiere ni Nika. Kalkalpas na. Good morning Renz, labas mo ba ngayon? Katatapos lang ng premiere ni Nika Expo. May pamonki-monkik siya at saka sa mga juice. Thanks so much sa patamsak mo. Mainit na dito sa kwarto. Ay. Madilim na. Thank you so much sa 2 matang andyan. Salamat.
Thank you so much. 2 million people in the house. Salamat, salamat. At saka sa 5 thumbs up. Thank you so much, guys. Few moments. Thanks so much. Kambal ni Renz. Naka high five. Thank you, Renz. Labas mo ba ngayon? Yeah, Koratcha. Yeah, Koratcha. Thanks so much. Thanks so much sa pagdalaw sa aking munting bahay. Saan ka, Sisi? Yeah, Koratcha. Salamat, salamat. 4 million people in the house. At saka sa 6 Koratcha. Sisi. Japan ka? Ano, binigyan na kita ng jacket pero ka lang dyan para didikit yung jacket mo. Yeah, kurat siya. Naka heart siya. Virtual heart. Thanks so much sa pa-virtual heart. Okay lang wala jacket. No problem, sabi niya. Oo, binigyan na kita ng jacket pero ayaw namang dumikit pa. Maya siguro. Gym Moments, still there. Ingat sa pag-uwi. Gym Moments. Salamat sa patamsak mo. Yakuratcha, sorry super na busy ako. Sabi ni Yakuratcha. Thanks so much, Sisi. Nahihiya na nga ako maglapag sa team. Bakit naman? Lapag ka lang. Pagka nag-ALS ka na, okay lang yun. Lahat tayo busy. Katatapos lang mag-premiere ni si Snake Explore. Thank you so much sa 4 million people in the house. Saka sa 6 thumbs up. Salamat.
Thanks so much, Sisi Juan. Hi, at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Juan Mercedes. Tamsakdan, sabi niya. Alicia's Word, good morning, good evening, madam. Hello, Mama Norm, sabi ni Madam Alicia Sword. Tamsakdan, antok na antok ako, Mama Norms, pagod sa work, hehe, sabi niya. Sige lang, Madam, matulog ka na. Salamat sa patamsak mo. Thanks so much, Madam Alicia Sword. Joanne Brasilis, thanks so much. Tamsakdan. Kambal ni Rez, naka-high five siya. Joanne Brasilis. Igorot Gardener in Hong Kong, hello host, sabi niya, thanks so much sir, salamat sa pagpunta sa aking munting bahay. Thanks so much sir, Igorot Gardener in Hong Kong, holiday mo ba ngayon? Joanne Brasilis is still there, pabigi-bigi, sis Joanne, thanks so much. Sir Igorot Gardener in Hong Kong, holiday mo ba ngayon? Ako hindi ko labas, kahapon lang ako pinalabas. At siya naman daw yung gagala, yung alaga ko naman daw ang gagala ngayon. Sana walang magrarally ngayon. Thank you so much sa 8 na tamsak at saka sa 3 million people in the house. Thank you guys. Thank you so much guys sa 3 million people in the house. Salamat.
Thanks so much guys sa 2 million people in the house. Salamat, salamat. Salamat sa pagstay. Saka sa 8 tamsak. Thanks so much. Thank you so much guys sa 3 million people in the house is still there. Salamat, salamat. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. Saka sa 9 tamsak guys. Thanks so much.
Thank you so much guys sa 2 million people in the house. Thanks so much. Salamat, salamat. Salamat po. Thank you so much guys sa dalawang matang andyan. Salamat, salamat.
Salamat sa 9 thumbs up. Thanks so much guys. Salamat sa mga patamsak nyo. Saka sa dalawang andyan na naka-bigi-bigi. Salamat, salamat.
Thank you so much guys sa dalawang matang andyan. Still there. Salamat, salamat. Miss Juan, salamat. Salamat sa pag-stay within 5 minutes. I-end ko na to. Kasi magwo-work na si Miss Juan. Thanks so much sa pabigi-bigi mo dyan. Ayan. Magwo-work na ako. Salamat, salamat.
so much. I have to say bye-bye. Dahil magtatrabaho na ako. Salamat. Thanks so much sa tatlong matang andyan. Sa aking munting bahay. Thanks so much. Thanks so much sa 3 million people in the house at saka sa 10 sa have a nice day, Jennifer Barrientos, kasi holiday dito. Pero hindi ako palabas ng amo, sis. Dito lang ako, kaya ito na tong LS ko, sis. Thanks so much sa pagdalo. Kasi mag-work na si host. See you this afternoon. Mag-LS din ako ulit sa mamayang hapon, mga 1 o'clock, 1 to 3. Thanks so much. Salamat sa pagdalaw. Bye-bye. God bless us all. Thank you. Bye-bye.